dyan para ma-assure na ikaw ay safe at makaka-attend ka sa mga susunod na hearing at walang pag-alinlangan on your part. Maraming salamat po. Grabe naman kung sino ka sa inyo. Sir, please stop talking. Please stop talking, sir. Bastos ka, sir. Nag-hearing kami dito tapos nagsasatsatang kayong dalawa. Hindi na nga pumunta rito yung boss mo eh. Tapos ganun pang ginagawa nyo. Kanina ka pa. Huwag ganun. Lahat sila tahimik kayong dalawa. Kwentuhan kayo ng kwentuhan. Parang binabaliwala nyo itong hearing na to. Anong pinagmamalaki nyo? Wala, Mr. Chair. Wala po. I'm sorry, Mr. Chair. Kung hindi, ikukontempt kita. I'm sorry, Mr. Chair. My Don't apologies. do that again. August 2024 statement of PCSO Chair Felix Reyes. To increase revenue, PCSO approve a policy allowing us to install Lotto outlets in chains of business such as remittance centers. Ano ibig sabihin po nito? Allowing to install Lotto outlets in chains of businesses such as remittance centers. So, mag-install kayo ng mga Lotto outlets sa mga remittance centers, magbibigay ka ng mga machines? Mr. Chair, sa hangarin po ng PCSO na madagdagan nga po ang aming revenue, during the past administration, meron na po silang tinawag na Corporate Owned Chain of Business Level 1. Yun po ay, kung kayo po ay you own a business and you have, doon sa level 1 is, ilan ba yan? Ito po ay isa pong recommendation na nanggaling po sa gaming. If we can possibly actually we already passed corporate owned chain of business level 2 for at least 3,000 units or outlet. Ang maaari po mag-qualify dyan, yung pong halimbawa pong Palawan Express o itataya po. Yung po meron na pong may mga outlet. Yung may mga outlet ng negosyo Opo, existing. tulad ng remittance centers. Tulad nga po ng Palawan Express o So, yung ilan po previous yan? ay Luwelier. 2,000? 3,000? Yung pong doon sa COCB level 2 is minimum of 3,000. Sapagkat amin pong iniisip, kung meron nung karagdagan 3,000 outlet na magbebenta ng aming produkto, well, surely that will increase our revenue. Okay. Yun nga po, sir, Chairman. Ang gusto ko, bigyan ng priority yung mga nawalan. Di ba, nung last hearing na ikwento nila sa amin, wala pa ata kayo dito noon, na kamaramihan sa kanila, mga senior citizen, mga OFW na nakapag-ipon, mga senior citizen, yung kanilang lifetime savings, in-invest sa Lotto outlet, and then, nawalan sila dahil sila yung kanilang operations ng PCSO. Yun ang bigyan natin priority. Huwag yung mga remittance center. Ang yayaman niya yung mga Palawan, Luwelier. Bakit yun? Hindi unahin sila. Totoo po yan na naging, yan po ay isa sa amin po naging discussion. Pero siyempre po, ang PCSO ay amin din pong tinutupad yung, yung business, yung judgment. Sapagkat, Ano po ang business judgment po, sir? sapagkat pag nagtayo po ng outlet, yun daw pong terminal na gagamitin, that will cost 450,000 pesos. And you need to wait for at least 18 months. Ito pong sa COCB na amin nung tinatawag, wala hong expense on our part. They will use their gadget at their own expense, including their betting platform end-to-end po. So yun ho ang nag-udyok ho sa amin. No additional cost on the part of the government. There will be at least 3,000 outlets who will be selling our product, and surely that will increase our revenue. I understand po, sir. I understand. I know where you're coming from. Okay? But this is where I'm coming from. Bago kayo mag-isip ng mga new projects such as opening more outlets to generate revenues for the PCSO, pag-isip muna kayo ng paraan kung paano natin maibalik sila sa operations. Dahil matagal na sila nag-aantay, kawawa po sila. Nagugutom po yung pamilya nila. Senior citizens sila na
yung lifetime savings nila, ibinuhos dyan, mga OFWs nagpapawi sa ibang bansa na tinatawag natin mga buhay na bayani, makabagong bayani, pagdating dito, nag-invest sila sa PCSO para sa Lotto outlet and then tinanggal sa kanila yon. Yung po munang isipin natin kung paano natin sila maibalik. Patuloy naman po ang aming kagustuhan na talagang mabalik yun. Kaya lang ho, it will Kasi sir, it will take let me time. finish po, Chairman. Kasi Chairman, masakit sa kalooban nila. If I were in their shoe or if you were in their shoe, hindi ba sasama ang loob mo? Na teka muna, left and right ang bukas ng mga bagong proyekto para magkaroon ng mga bagong outlet, kung sino-sino, kung saan-saang lugar. Tapos kami napapabayaan na. Sasama ang loob mo, di ba, sir? Totoo po yan. Kaya nga lang po, ang nagiging problema nga ho, ay matagal pong orderin ho, yun hong terminal na ibibigay namin sa kanila. Kaya ho, for the meantime, Akala ko ba sabi October this year? Yun ang pinamis nung last hearing Sinabi October, ano na ngayon? Mr. Chair, may be Mag-October. allowed to Yes, sir. respond to the initial question. You are Mr. Arnel Casas, Yes, sir. Assistant General Manager, Gaming Product and Marketing Sector, PCSO. Go ahead po, sir. Yes, sir. Sa question niyo po na unahin yung mga lotto agents, ito po ang sagot ng PCSO, Mr. Chair. Para po, kasi last hearing, merong around 2,000 lotto agents na gusto magkaroon ng lotto outlets. I understand it's less than 1,000 now. And ito po ang sagot ng PCSO. Kasama po sila dito, Mr. Chair. Kasama. Yes, sir. Kung kasama sila, bakit po hindi sila mga naimpormahan? Huwag ko kayo matakot, Ma'am Evelyn. Go ahead, sabihin niyo po. Anyway, I'll provide you security. Makauwi ko kayo ng mahinahon, ng matiwasay ngayong araw na ito. OSA will provide you security and then we will coordinate with the PNP na para mabigyan ka ng protection. Go ahead po, ma'am. Thank you po. Sir Arnel, kasi what's this? Yung 2,000 lotto outlet po na yon na supposedly, di ba, dapat nga may aayusin po na parang, pero hindi na raw yata pwede gamitin yung legacy machine, yung mga lumang machine natin ng paggagamit sa kanila. So we were hoping kasi po na akala ko magpo-purchase na po talaga ang PCSO ng mga bagong machine para po sa kanila. Kasi yun po ang inaasahan ng mga taga-Vismin po sa yung mga ibang nasarado. So I mean from that time po na we had our last hearing po, if nag-order po kayo, di ba hindi naman po kayo ang bibili nun, kundi po yung provider po. Hindi ho yata talaga sorry po pero with due respect, pero hindi ko po alam kung nagkaroon din po ba ng pagkakataon na talaga pong nag-order kayo ng machine para dito sa nawalan ng mga machine. Please answer, Mr. Casas. Mr. Chair, in response to that, we tried to do a reorder po. Ang sinasabi nga po ni Judge kanina, ni aming chair,